for mesh, it's very much the same with our electronic kung anong ibuan na mag-electronics. Okay. So, kaso, pag-what?
positive minus minus. Ang minus na po sa usa. Okay, equal to? Wala. Wala kang tayo-equal. Kanino may na-equal? So, 0. Okay, transpose na may mo yung positive kay mas indot na naon nga na positive. Right? Okay. Now, we have R I S okay, plus what's 1 over C I D D T 1 over C S 1 over C S 1 over C S I 2 of S plus L 2S Yes. VIR. So we're just doing it UVL here. Right? So voltahe. Ulas ang wala. Sa isunod magian. Okay, so ang technique class, kung di na mo ganun mag-minus-minus, you can just equate it. Okay? Okay, kung ganahan mo maging natin, kaya kami ako nahan pa dito pag electronics. Okay? So we have V of T minus kung sa'yo nagihan. R1, I1. Inyo dyan ang ibutang I1 plus I1. We have two meshes. Okay? So R1, I1, IT. Napoy 1 si R1. Nakapit pa ka resistor. R1, I1 of T minus na po. L plus yung po na po dahil hindi mo pa yung ani. Okay? Ganang table. L voltage current mo na ito relationship. Kung magkuha ta sa ito ang Laplace, this one, in terms of S, this is still T, time to read. Kani frequency to read. Laplace na siya. Admittance. That impedance is the reciprocal of our Laplace. admittance is reciprocal of impedance. Resistance, ang reciprocal na niya is conductance. But impedance and resistance is very much the same. Wala siyang kapabilidad sa usa ka component to resist electricity, flow of current or electricity. Okay? Same with reactance. Okay. So we have here, dapat i-equate na to class. Ilahay na to si input sa mga component. Okay? So we have here V of T. This one, positive. Mapunta siya ito. Positive, negative. Ano galing class na siya? R1, we have L, I1, T, and T.
sugat ang iyahang direksyon. Si I1 padong dili, si I2 padong diha. So nasugat sila at some point. Nag-minus na ka, so siyempre sa minus plus. Right? Next, ako lang transpose. Ano kanina? After transposing, imot ko on sila plus 4. B of S. Dako na siya ng S na. Wala na siya ng I. Ano na? Kanina, dako ang B. Dako ang B. Gawa ng S. Okay? So, R, I of T. Di ba niya naman takay? I of T. Last previous discussion is just I of S. B of T is equal to B of S. C of T is equal to C of S. S. Laplace. Okay. So we have your B of S. R1. We have only one. Hindi naman si R1. Si I of D. I of S. 1, 1. Same here. And this is the first order. Diba? First order, first derivative ko ba? Okay. Kung naka-D squared na siya, so na squared din na. LS squared. But since this is the first order, dy over dx, that's first order. First derivative. Yung kung d squared y over dd squared, this is the second derivative. This is second order. Kung second order, di ba supposed to be this is s, i-transform. Second order, square. Third order, d. Okay. So this is ls, I1 of s, di malimot i1, kaya po tatanan. ls, I2 of s. After na, so no? Okay. After na class, limong i-common ang common. Redundant. I1 of s. Ganong si I miss? Ganong dapat Kaya na- mag-common ka ni I because we Duhaman ang kuan, miss. Correct. Oh. Kung di siya di pangayo sa libro. Okay? Kung di siya di pangayo ang function. Okay? Ang G of S represented sa transfer function, muna itong ipangita. Diba? G of S, H of S, T of S. It's just the representation. Kopya? Yeah. Okay. So we have here, i-common na to si kurente. Okay? Of course, siya may common. Ayaw si LS. Okay? Kung mag-common ka ni LS, nagyan mo si I1 ang si I2. Hindi siya. Complex na siya. Right? So in here, I1, kasi na yung mga I1, si R1 o si LS. Ayaw yung si LS direct. Ito lang na siya. So inyo na ang biyahon. Okay? This is for our mesh 1. We have another mesh. Right? So mesh 2. Okay? Kung mag-minus mo ka, hindi niyo po katon, kani, minus L1, minus plus L1, kani ba, yung balikod. Okay? Pero ang sakuang plus, kung mag-lipog mo, nakutiktik ka na, if wala siya input, diretso na po plus ka na equal to 0. Yes. But if ang mesh 2 na ito na ako yung B of T, okay, another input ba? Another system na po siya. Then, equal to B of T. You can do loop. Okay? Okay. This is mesh 2. Right? Kung ato niya siyang i-minus mo kung plus, nakayaan siya. Mesh 2. So, this becomes negative RB I2 of C minus 1C Miss, ang kanang na integral, miss, kay nahimo na siya kuan, miss, transform function. diba ato nang nagiso pag last this one, diba? Kung remember mo? That's correct. Kapasitor na siya. 1 over C, di ba? Nasa libro. 1 over C integral of I, T,
Tau. That's the time. Okay? So this is equal to 1 over CS. Ako na siya nitirahin sa class. Okay? Tanaw lang yung note. So matik na siya. Kung kita mag-inunani, 1 over CS lang siya. Then copy over ang kuan miss. And I deleting is I I of S. S. Kung nasa yung 1 ko na niya. Kung 2 ko na niya. Kung wala, wala. Okay? Okay, next. Plus L I 1 Pa. Di man ta picture magkumpro ni of ate T pa. dt. Kugong gigo. Okay, nakinana siya. Kung magsugod ka diri minus. Okay, ma-minus na siya class because opposite naman ta. Okay, another mesh. Kung magsugod ka diri, imong as is nga nagsugod ka sa pika side, ang common nila duha, you can add it. Okay? So kung naning class, i-transform ninyo kanina. Right? Iba na yung positive. As much as possible, you're dealing with positive. Okay? Isakit kayo sa ang negative class. Okay? So after this, yes, after this, imong i-Laplace. R2, I2, S. I-Laplace dito class, ang iyakang representation, capital na. Okay? Plus, sa gini siya, 1S, I2, 1 over CS, I2 S. Si L, L. This is a first order S. I2, I2 S. Minus L, same here, 1 lang na siya, equal to 0. Common? Common nila si I2, I2, I2. R2, 1 over CS plus LS.